taga nagtitinda ng mga ukay-ukay dito. Ang nag-umpisa daw sa second floor, yung sunog. Dahil sa mga karton na nakatambak doon sa Ano po ba itong office po ba ito, sir? Kung saan nakatambak yung ano? sabi nila doon malapit sa post office, Oo. doon tinambak yung mga karton. Doon nakita yung apoy na pinagbisan yung sunog. After this, sir, meron po ba tayong planong ibibigay na tulong sa mga apektado nito, lalong-lalo na sa mga nasa second floor na talagang apektado, sir? Meeting kami bukas siguro kung ano yung pinag-usapan namin kasama yung mga si Vice Mayor at yung mga konsya kung anong pwede namin tulong sa kanila. Matulong sa kanila. Ibig sabihin po ba to, sir, magpapesto na sila sa bago nating public market, sir? Oo, kaya kinausap ko na yung engineer kanina madaling yung trabaho nila doon para matapos na. Pinagyan ko naman sila ng 2 weeks para lilipat na doon.